Kababad na yung gamot sa hair ko. Ano kasing tawag sa treatment? Masakit, sorry na agad ha. Ayan, naitsura ng nails ko ngayon. Ayan, yung pagdi-design talagang sobrang, naku. Yung detalye, ano? Opo. Nail Bistro, Tandang Sora, pero yung original branch nila, saan ulit? Hi guys, nandito tayo ngayon sa Nail Bistro sa branch nila sa Tandang Sora. Sobrang lapit lang dito sa amin. Pagka pupunta kayo dito, yung TNC, yun yung ipipin nyo, TNC Tandang Sora. Ayan. Nagagawa din pala sila ng hair. Dati kasi kala ko nails and lashes lang sila. Bago lang tong branch nila na to eh. Punta na lang kayo sa Instagram nila para makita niyo other services nila. Tapos minsan may mga promo sila. So today, ang gagawin daw sa akin, nail extension. First time ko yun. And keratin blowout. So tingnan natin. Kasi kakableach lang ng hair ko, diba? So kailangan talaga niya ng treatment, tender, loving care ngayon. Hello! Siya yung gagawa sa hair ko. Yay! So guys, mag-start na kami ng Brazilian. Ito yung before ng hair ko. Ay itsura niya. Tinitrim niya muna yung ends ng hair ko kasi sobrang pangat na. Oo nga naman kasi yung dulo ng hair ko ilang beses na yung na-bleach. So talagang dry na siya o ngarag na siya. Pag hindi natin yun pinatrim, madadamay lang siya. Angat lang yung pagka-damage niya. Hey guys, kababad na yung gamot sa hair ko. Ano kasing tawag sa treatment sa hair? Brazilian. Brazilian treatment. And habang nakababad sa hair, gagawin na ni ate yung nails. Hi ate Matt. Hello ma'am. Ikaw na bahala sa nails ko. Ano gagawin sa akin? Nail extension. Nail extension. Wow, first time ko yon. Masakit, sorry na agad ha. Ayan guys, nalagay na yung nail extension. Next step ng procedure, pagagaspangin ulit using the e-file. Ayan na itsura ng nails ko ngayon. After applying polygel, ayan siya. Kailakapalan pala siya. Magpo-file na tayo. Papantayin na siya. Ako. Ipa-file na yung nails. Oh. Habang ginagawa yung nails ko, pinaplansya na rin yung hair ko. Para hindi sayang or sobrang tapang lang ng gamot guys. Pero tiis ganda. Wow! Wala nung lumabas yung color nung ano. Opo. Yung plancha.
Ends, pero tapos na-plancha na siya. Yay! Good oh. Guys, ayan na yung kuko ko. Kuko yan! And fake siya, pero hindi halata. Ang galing, parang totoong kuko ko. Ang galing talaga, na-amaze ako. Thank you, ate. Anong next step niyan? Nail art na? Opo, nail polish na po yan. Tapos design, kung magpapadesign na yan. Yay! Look! Ang ganda. Yung nail art nila starts at 200 pesos. Tama ba? Opo, ma'am. Depende kung anong design ng gusto nyo. Yay! Guys, nalagay nail art. Look, ang ganda ng combination! Natuwa naman ako. Nilalagay niya yung studs. Yung napili kong accent. Ayan, yung pagdi-design, talagang sobrang naku. Yung detalye, no? Opo. Guys, tapos na! Oh my gosh! I love my nails. Thank you, ate. Ang galing, ang tiyaga. Grabe. Pasensya na kayo dun sa pagiging ano ko, Ay, okay lang. detalyado. Ito yung mga sample ng mga designs nila. Tapos meron pang sa iba. Ayan pa yung iba and stuff. Basta marami yan. Ang gaya ng sinabi natin, pwede kayo mag-mix and match. Pero ito daw yung parang best ano nyo. Seller. Best seller nila yung Gucci. Oh, di ba? Sobrang bougie naman itong Gucci na to. Talaga kasi pinaggagayahan ko ito. Yung army, ganyan. Pero sabi ko gusto kong i-mix and match siya. So, ayun. Ganda. Nakuha ni ating gusto ko. Thank you so much. Love it. Guys, ngayon, nagpa-photoshoot kami ng buhok ko. Kaya nakaharap ako sa pader ngayon. Pero guys, love my nails talaga. Ganda. So happy. Okay na. I will love you better than you know. I will love you better. I will love you better. I will love you better than you know. Guys, tapos na tayo. Ayan yung hair ko. Umiksi na siya ulit, pero kailangan talaga siyang iksian. Dahil grabe na yung damage sa baba. And my nails. Ganda. Hindi ko masyadong pinahabaan, so parang medyo natural lang yung dating niya. Tsaka hindi ako pwede magpahaba ng sobra dahil baka matusok ko yung mga clients ko. Nakuha niya yung custom na design na pinili ko talaga. Ayun. So dito to sa branch na Tandang Sora, Nail Bistro, Tandang Sora, pero yung original branch nila sa Sampaloc, malapit daw sa Tinoval, sa may UST. Anyway, lalagay ko naman yung address nila sa baba, yung parehong branch nila para if ever kung saan kayo malapit, doon kayo pupunta. And also, don't forget to visit their Instagram account. Follow nyo sila kasi nakalagay din doon yung mga promos nila and yung sample designs ng mga nail arts nila, ng keratin lash lift nila, yung mga before and after, stuff like that. Para makita nyo and updated kayo sa promo nila. Thank you so much, Nail Bistro. Thank you so much, Miss Yana, and sa staff nyo. Ang babait, ang gagaling. Kuhang-kuha.